Ito po yung mga gagamitin natin para sa paggawa ng Coco Peat. Yan. Dahil medyo madami po dito, pakinabangan po natin para sa ating hardin. Welcome sa Pare TV. Ngayong araw na to ay mangongolekta tayo ng Coco Peat. Pero bagong lahat, baka naman sa mga hindi pa nag-subscribe dyan, pakipindot ng subscribe button, pati na rin ang notification bell para updated kayo sa mga paparating nating mga videos. Unat na. Ito yung coco husk. Yan. Ito yung Coco Peat, coco fiber. Yan. Yan, baba yan. Yan, naglalagan tayo mga Coco Peat. Ito yung coco husk. Yan, Coco Peat pa yan. Yan, ipunin lang natin. So ayun, ganun lang ang paggawa ng Coco Peat. Tanggalin natin yung mga fiber. Yan. Pwede rin to, itong fiber na to ibibilad mo muna sa araw, tsaka mo dudurugin ng pino. Yun, pwede nating sama sa Coco Peat.
ihalo mo sa lupa para mas maging buwagag yung lupa. Ito na po yung Coco Peat. Ihalo natin to sa lupa para mas maging buwaghag. Yan. So, ito naman yung coconut fiber. Ito, pwede mong tadtarin ng pino para ihalo sa lupa. Yan. At ito naman yung coconut husk.